So, ayan na siya guys, ang coconut macaron cake. Slice natin siya. So, ito na siya guys. Ayan. Ayan, ang macarons cake. Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, in today's cooking vlog, gagawa ako ng coconut macaron cake. Yes guys, nakagawa na ako ng macarons, yung nasa cupcake siya, small cupcake. Ayan siya, ayan, with ube flavor pa siya. Ayan. This time, instead na ilalagay ko siya sa sa cups, ilalagay ko siya sa isang lalagyan para gawing cake. Coconut macaron cake. Ganon din ang procedure. Ganon din, imimix mo lang siya at i-bake. Iba lang ang lalagyan, guys. So, ito ay para sa mga hindi pa nakakaalam. So, let's get started, guys. Ipakita ko sa inyo ang mga ingredients. So, kailangan natin ng vanilla, design natin coconut, sugar, 2 eggs, butter, and of course, flour. So, yan lang guys, ang ingredients. This is not a sponsored video. So, ang condensed milk pala kailangan pa yan. And hindi mawawala ang condensed milk. So, guys, kailangan natin na
Tikman natin siya. Yummy. Sarap, guys. Ang sarap niya. Ganun din ang lasa. Yung nasa cupcake, nasa cups. Pareho lang din. Sarap, guys. Pwede kayong gumawa nito pag wala kayong cups para sa macarons. Di gawin yung cake, slice nyo na lang ng ganito kaliliit. Ang sarap, guys. So, guys, eto na ang ating Coconut Macaroon Cake. So, thank you for watching, everyone. Keep safe, everyone. See you on my next video. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all.